God bless you po. I'm glad with the preacher, Bourbon, Valenzuela. Everybody say, it. praise the Lord. Praise the Lord. Lord. Tapos yung kamay, tayo po'y dumalangin, mga mga mahal. Upo na kailan Diyos, Panginoon, maraming salamat sa bagatawa mo sa amin. Mahal na Panginoon, ngayon ikaw ay matubay gabay sa amin. Pag-isang sa so, umpisa, sa gawain, hanggang sa mga sandaling ito. Nagpasalamat kami, Diyos, sinamahan mo kami, para tamis presensya ang pwede naman sa amin, Lord, sa nadalangin, malapastor, tinipon mo naman kami upang purin kat-sambahin sa kamutihan mo sa inyong buhay. Panginoon, Tatawarin mo kami, dapat dapat sa palingisan, mabang lingkod mo sa gani mo lang magawa. And wait, my Lord, hallelujah, my servant, we cannot do anything without you. Mga nabain, Satan, cast out hindrances right now, Lord, to the first leading, mga well, nabain, pastor, with Almeda, in Jesus' name, amen pa the Lord, hallelujah. Everybody say, praise the Lord. Everybody say, praise the Lord. Praise the Lord. Palagpakan po natin ang ating mahal Panginoon. Salamat po sa ating mahal Panginoon. Yung mga sa oras na ito, tayo po'y pinagpapala ng Diyos. Amen? Amen. So, first of all, the highest praise, glory, and thanksgiving, and majesty only to our loving God. And the resumed and give double honor and respect to our dearly beloved evangelist, with this almint, and profitable loving God. And always remember, cheer the blessed memories, and precious teachings of Love Pastor Lina Kumalmida, and all beloved children, and again, to my beloved wife, my children, my co-workers, my co sister, and to all of you, Salahat poon makapatina, and mga na nanon uod ngayon, mawib ka spirits abong de eggdig, mga ndangabipo mga araw, palakpagan po natin, na natin malapang panginon. Nagpala tayo, nagkaroon tayo ng payapa at maayos na butuhan. Amen. Amen. So ngayon po, mga minamahal, uh, nakita po natin yung sinong, uh, sino talagang uh, linuklok ng ating mahal na Na upang uh, maging leader ng ating bansa, mga minamahal, at maging nga hindi lamang sa bansa kundi sa iba't iba't na lugar sa talang nga mga siktor ko sa ating mga representative sa ating senado, pababa po sa mga mayors, governors, town cities at barangay. So, kita nga mga kristyanong tunay kailangan po natin manalangin para sa ila. Amen ba? Our prayer is very important for our country, for our leaders para ma-maintain at ma-sustain at manatili ang kapayapaan sa bansa, mawala ang division sa bawat bansa, mawala ang kaguluhan, para tayo talat dito ng mga Pilipino, hindi lamang Pilipino, sa bunda Bakinabang po tayo, mag-titira tayo sa lupa na payapa at mabundansya at pagpapala. At higit sa lahat, malaya tayong sumamba sa ating pinakamahal na Panginoon. Everybody say praise the Lord. So ang ating uh, pag study sa gabi ito ay three ways we can pray for our nations. Tatlong bagay na tayo po'y paano manalangin sa ating bansa. Amen ba? Three ways we can pray for our nations. Tatlong bagay na, na dapat natin, paano natin, paano natin ipanalangin ang ating bansa. Sabi dito, we have never been where we are today. Uh, today sabi na as a nation, while division abound in in our in every segment of, uh, of our country, it is time to cry out to God in prayer for our country. No longer can the people of God be silent before the Lord. So we need to call out to God passionately and urgently until the glory of God we experience in every corner of our nation. Amen ba? Kailangan daw ito. Uh, sa araw na to hindi tayo pwede magpapabaya. Para mawala, kay nakita po natin yung division abounds sa bawat mga leaders, sa bawat mga aspirants. So iba naman, nagbaba, babak na sila. Pero na, mayroon pa rin masamang loob nila. So it's time for us to cry. Amen ba? To cry to our God in prayer for our country. Amen ba? No longer can the people of God be silent. So hindi po tayo pwede daw na magtahimik lang yung mga totoong anak ng Diyos. Kaya yung mga beloved children, nakita natin paano sila nagpuprosigi Nga, We have to pray and we must to pray for our leaders, for our nation, na ang Panginoon talaga ay maghirang ng totoong leader sa bansa. Ang purpose natin dito, maging peaceful ang bansa, may malaya tayong magpuri sa Diyos at yung mga leader na to, marunong magpakumbaba sa harapan ng Diyos at marunong mag-acknowledge ng gawain ng Panginoon. Kaya sabi nga ni Beloved Minister James Salmida, Kuya, yung leader na nagpapakumbaba sa Diyos, yan po pagpapalain ng Panginoon. Amen? Amen. Amen. Nakita natin sa bansang Israel, yung mga leader na nagpakumbaba, sumunod, nagpasakop sa Diyos sa mga propita, sila po'y bawat ginagawa nilang gera, naging matagumpay sila. At ang pinaghawakan nila mga bansa ay pinagpapala ng ating malapayno. Yung kumontra sa Diyos, sumamba sa ibang Diyos, sila po'y bumagsak. Kaya mga minamahal, kaya yung leader na kumikilala sa Diyos, may takot sa Diyos, mga melalian po eh, pagpapalain ng Panginoon. Yung kaguluhan ng bansa, alisin yung division, alisin at maging payapa at lahat tayo makinabang dito sa ating pananatili sa bansang ito. Lahat tayo makinabang. Bakit po natutuwa ang Diyos sa mga taong ganyan na bakit kumikilala at ang niwala sa kanyang kapangyarihan? Everybody, service the Lord. So it's time to cry out to God in prayer for our country. No longer can the people of God be silenced. Hindi daw be before the Lord. So we need to call out to God passionately and urgently until the glory of God is experienced in every corner of our nation. Palakpakan po natin Dios Diyos, So first of all, kaya tatlo man eh. Number one, pamaraan. Uh, pray for the leaders of our country. Ito pong gawin natin, ipag natin to come together to provide strategic leadership that will lead to righteous and peaceful living on our country. Amen ba? Pray for the leaders for our country to come together. Mag-aisa sila. Provide strategic, strategic leadership that will lead to righteous and peaceful living in the Philippines of our country. Palakpakan po natin ang Diyos. Importante ito. Amen ba? Kaya hindi natin sila pagpipray, hindi nila, ma hindi, niwa, hindi nila ma, maunawaan. Kaya hindi man talaga sila mga born again. Pero but, because the leader, the nations, sila pong linagay ng Diyos po dyan. Kaya tayo nga, Kristiyano, we have to cry out to God. Hindi tayo no longer be silenced sa ating Panginoon. Banalangin po tayo. Yan ang purpose natin eh. We must, to, we must to pray for the leaders of our country to come together to provide strategic leadership that will lead to righteous and peaceful living in our country. Palakpakan po natin, Diyos. Kaya nakasulat po yan sa, sa Biblia. 1 Timothy chapter 2. 1 Timothy chapter 2, verse 1 and 2. Pag-ibasa. Praise the Lord. Sa aklat ng unang Timoteo, kabanata 2, ang talata ay 1 hanggang 2. Una-una nga sa lahat ng mga bagay, ay iniaaral ko na manaing Manalangin, mamagitan, at magpasalamat na patungkol sa lahat ng mga tao. Sa dos, ang mga hari at ang lahat nang nangasa mataas na kalagayan upang tayo'y mga buhay na tahimik at payapa sa buong kabanalan at kausayan. Amen. Amen. Palakpakan po natin, Diyos, to maintain peaceful and righteous living in our country. Nasa Bible po yon mga minamahal. Tama mo? Nakalagay dito, 1 Timothy chapter 2, verse 1 and 2, Exhort therefore that first of all, hmm? supplications, prayer, supplication, pagsusumamo, uh, prayer, panalangin, intercession, ang intercession, mga inam, ay uh, pagdaing sa Diyos, and giving thanks, magpasalamat, be made for all men. Lahat ng tao, gawin po natin yan, mga minamahal. Verse 2, for the kings, sa mga hari and for all that are in authority. yon sa lahat sa authority. The kings and for all that are, that are in authority. Ano yung authority? Yung leaders. Yung senado, kongriso, yung uh, justices natin. Basta all the leaders. Mga minal, ipag natin si that we may lead. Na sila'y panguna quite an peaceful life in all godliness and honesty na sila po'y mag-lead, nang ng mapayapa, tahimik, mapayapa na buhay at Diyos noon at mayroong pong ginatawag na honesty. Walang kurakutay. So tayo po ang we have to cry out to God. Manalangin tayo sa Diyos na ang Panginoon mag sa ating bansa, sa ating mga leaders na sila po'y mag-lead sa ating country, tahimik at payapang buhay na Dios at honest na panggobyerno. Ito ngayon nangyari sa bansa, eh. Kaya nagkaroon ng division abaon sa bawat gobyerno dahil ang bawat isa kanya-kanyang mitiin, kanya-kanyang desire, kanya-kanyang ambition, kanya-kanyang self-interest. Because of self-interest, not the interest of the country, not the interest of the people, kaya nagkaroon sila ng dishonesty sa pag-lead pag nila ng ilang mga authority. Doon papasok ang kurakot, pamimira, pangwarta, lahat. Kaya mga malwalang walang peaceful na maayos sa panggobyerno. Puro nakaw na lang. Ito po yung dapat gawin ng kristyano. Di ba nakita nyo sa Facebook, pinagpipre ni Bilabin Mr. James? Yan ang sabi niya eh. Nga magroon tayo ng peaceful, quiet, and peaceful life, and godliness, and honesty sa ating mga leaders, sa ating bansa. Kaya nakasalala din po ito ang ating kaligtasan. Tingnan na po, dapat gagamit tayo ng amuranto. Pero dahil iba yung, iba yung nag, nangasiwa doon, ibang reliyon, puro self-interest, hindi tayo pinagbigyan. Kaya minsan yung may mga leader, may sa reliyon, parang isip na sila lang ang makapangyarihan. Pag sila daw mag-indursyo, mag-indursyo talaga manalo. Kaya pati ang gobyerno, sinasapawan. Nagkaroon sila ng lobbying position sa bawat gobyerno. Sila na ito ay naghari. Yun ang nangyari. Eh. Kaya hindi tayo nagagamit ng Amoranto dahil iba yung, ibang lead, religion ang nag leader doon. Nag-asikaso. Hindi pinagamit. Kino mo? Mayroon itong na-division in the church. Na sa Bible po yan, kailangan mawala yung division sa bawat churches, sa mga panampalataya upang ma-maintain ang quiet and peaceful life and godliness and honesty sa ating pag nanatili dito sa lupang ito. Tayo pong kailangan ng Diyos umiyak dahil totoo tayong mga anak ng Diyos. Everybody say, praise the Lord. Praise the Lord. Abo? For the kings and orders and order that authority that may be lead a quiet and peaceful in all godliness and honesty. So yan po mga minahal. We must, we must to pray for our leaders of our country to come together to provide strategic leadership that will lead the right to righteous and peaceful living in our country. Yan pong number one. Pangalawa, pray for unity. Manalangin tayo sa pagkakaisa. Amen ba? Amen. Amen. Ngayon kahit na natalo sila, mag-conside na sila. Magpakumbaba na sila, magka-isa na lang sila. Alisin na yung pride. Kasi hindi nila matanggap, bakit na, hindi silang maniwala, natalo na sila. Eh kaso, nakita natin sa butuhan eh. Klarong-klaro. Amen ba? Amen ba? Pray for the unity in the church of, of our country. Sa mga churches. Ipag-pray e natin na magkaroon ng unity, mag-unite magkaisa ang bawat mga simbahan, ang bawat mga panampalataya, mga minamahal upang magkaroon tayo ng payapa at maligayang buhay sa lupang ito. Walang away-away. Amen -away. ba? Kahit kayo rin sa pwesto dyan, dapat kung gagamit ang Diyos mong kusin, pagbibigyan nyo. isa, isa lang, sa Diyos naman tayo. Hindi ah, hindi ka ng Diyos mong Kusid. Hindi ka, hindi ka naman membro ng ganito. Hindi pwede. So mayroong ginitawag na division. So dapat ipag-pray natin na magkaroon tayo ng unity. Pag-ibasa lang. 1 Corinthians chapter 1 verse 10. Praise the Lord. Sa aklat ng unang Korinto kabanata 1 ang talata ay Jes. Ngayon ipinamamanhi sa inyo, mga kapatid, sa pamagitan ng pangalan ng ating Panginoong Isu Kristo, na kayong lahat ay magsasalita ng isa lamang bagay at huwag magkaroon sa inyo ng mga pagkakabahagi-bahagi kundi kayo'y mga lubos sa isa lamang pag-iisip at isa lamang paghatol. Palakpakan po natin Diyos, mga minamahal. So I beseech you, brethren, by the name of our Lord Jesus Christ, that we, that we all speak the same things. Na dapat isa lang yung ating salita. Amen I No division among you. Walang pagkababahagi but we be perfectly joined together in the same mind and in the same judgment. Lahat tayo magsama-sama, perfecto, pagkakaisa, isa lang ang isip natin at isa lang husga natin. Nga lahat naman tayo ay papuntang langit. Langit pa rin ang ating pupuntahan, mga minamahal. Huwag tayo magkanya-kanya, huwag tayo magdidibide, mga minamahal. Huwag tayo magsiraan. Kay panahon na ngayon, nga tayo magjoin together, perfectly joined together in the same mind and the same judgment. Amen ba? Amen. Huwag natin sabihin nga, wala kayo, kami, diri rin maganda, wala. Lahat, speak together with no division. Isa lang ang salita natin. Nga magkaisa tayo, isang layunin, ipag natin bansa natin, nga maging maayos ang leader natin, lahat tayo makinabang. Kaya kung yung leader natin, hindi maintindihan nga leader, kung wasak nga leader, lahat tayo mapiktuan, baka mag-decrease siya, wala nang simbang mga bunagin, patay tayo ipasirado yung mga simbahan, yung amin ng reliyon, ang aming pairalin, wala na tayo mapuntahan, mga minamahal. Amen? pag natin, nga sabihin nila, ang lahat ng mga born naging Christian, magkaisa na, malayang sumamba sa simbahan nila, malaya magkusada, malayang mga mag-libresaryo, lahat, everywhere, they can go and preach the gospel. ipag natin yan. This same speak na isang istorya lang tayo, isang pag-iisip lang tayo, payapa lahat, mga minamal, sama-sama tayo, mag-rally, mag-puri, mag, mag, -puri, mag sa ating painulang, before sa so, unang panula pang pandemic, ipang pray natin na mawala na yung pandemic, mawala na yung virus, mawala na yung kaisa sa virus, na may balik natin, pag-aisa natin, namimiss -nami po natin yung makrusada. Hallelujah, sa masama tayo, to join tayo together in one spirit, one mind, one heart. Kaya nahirapan tayo sa main dahil wala tayong magamit na malaking space, lugar. Kaya hindi sapat. Kaya yung malaking arena, iba yung religion really yun may-ari. Kahit sa gobyerno, sila rin ang mamanage. Kaya hirap na hirap tayo. Kung sa bagay, sabi ng malapaso so, hitang itong kristyano, kahit wala tayong karo sariling dwelling place, wala tayong saniling tahanan o tayong simbahan. Tayo naman ang totoong simbahan. Tayo naman ang babalikan ng ating pinakamahal na Panginoon. The time na ibabalik ang Diyos, hindi babalikan niyang magandang simbahan. Hindi babalikan niyang magandang mga may purma-purmang simbahan. Ang babalikan niya, yung totoo simbahan. We are the temple of the living God because the Spirit of God will it in our heart. Tayo pong balikan ng Diyos. In the time pang rapture, mawala, may iwan to atong simbahan. May iwan to mga silibigas na to. May iwan ang lahat ng bagay sa sakyan Iwan, tayo lahat na dalhin sa langit. Hallelujah. At tayong perpektong kristyano na nitili, na nitira tayo sa peaceful, righteous life. Naglingkod tayo sa puso. Hindi naman ating kailangan yung magandang simbahan. Pero kung may pagkakataon, hindi pa ba babalik ang Diyos. Magkahanap tayo ng lupa na maganda at patayon ng simbahan, maganda po yun para habang naghintay tayo sa Panginoon makainjoy tayo ng mga blessing dito sa lupa magkaroon tayo ng sa sariling lupa karoon tayo ng simbahan maganda atin na walang problema mga milet ay mag-upa-upa mga mihan tayo hindi tayo masasama sa mapalis mga bakit ating sariling atin ipagpripo natin yan mga minamahal na magkaroon tayo ng grasya at pagpapala makapagtitiran may mga pangako pagpalain sila ng Diyos upang makamit natin yung tagumpay pagwawala sa pangalan ni Hesus Amen dito mahirap. Tagal na natin dito ilang taon na. Every month, nagbabayad tayo ng 15,000. Mabuti na nga ni 15,000 na lang. Free ito. Free ang kontrata dito. Wala nang kuro kontrata. Open contract ito. Kaya anytime, pwede tayo mapaalis. Anytime, pwede tayo pengkrisan. Pero grabe ang bala, Panginoon. Wala nang kuro kontrata dito habag at awa ng Panginoon. Pero ng malapastor. Hanggang ngayon, lang taon, ganun pa rin, 15,000 pa rin binabayaran natin. Pero pinakadabis, mag-pray tayo, mami na mahal, na magkaroon tayo ng sariling lupa, na tayo ng ating sariling sambahan. Hindi na magtagal, malapit na. In Jesus' name. Amen. We must to pray for that. For the unity of our church. Magkaisa tayo sa panalangin. Upang mawalang hadlang sa mga pagpapala. Mawalang hadlang sa mga minimit dinidesire sa bawat isa sa atin. Di isa lang, maging isang salita lang tayo, isang pag-iisip, isang layunin po na mamuhay tayo ng peaceful and righteous living in this earth while we are waiting for the blessed hope sa pagbabalik ng ating mahal na Panginoon. Paintulutan ng Diyos matagal pa sa babalik, bigyan pa niya ng pagpapala, gracia, gawin po natin yan mga minimal. Let naman tayo mang kinabang, hallelujah. Kaya kung magkagulo ng bansang Pilipinas, magkagulo na ang buong daigdig, hallelujah wala na tayong kapayapaan, wala na tayong kalayaan, mga minamahal. Ang atin nilang hinihintay yung pagbalik ng ating mahal na Panginoon. We have only one hope, the appearing more great and unsavable Jesus Christ in the air during the rapture when we hear the last round sound of the trumpet with the shout or the voice of the archangel. Tayo mga buhay na natili dito that we with her alive and remain will be caught up together and meet the Lord in the air. Yung mga namatay Kristo na una na siya po'y mambaw ng mabanhaw pag nakanug ng busis ng ating malapain the grave will open and the dead in Christ shall rise first and we which are alive and remain will be caught up together and with the Lord. Dahil i tayo ng ating mga Panginoon. Goodbye pira, goodbye chapel, goodbye sasakyan, goodbye kayamanan, lahat may natin. Wala tayong madala sa langit kaysa isang puya ang madala natin yung ating binuhatan na naging matuwid tayo, banal tayo, sirstig, perfecto tayo, paglingkod sa ating mga noon. Kahit ano mangyari, mga minamahal, isipin natin, maglingkod tayo ng peaceful and righteous life in this earth righteous and peaceful and holy life in this earth. Hindi po lupa ang ating pag-asa. Ang totoong pag-asa natin hindi po sa lupa. Ang totoong pag-asa natin yung pagbalik ng Diyos. We have only one hope. And that blessed hope ang pagbalik ng ating mahal na Panginoon. Wala tayong madala ng mga bagay sa lupa. Amen? Tayo ang dalahin sa langit. Pagperpekto, malinis, putli ang puso natin na naglingkod sa ating malapay. So we have to pray for the unity of our churches in the Philippines. sa about religion. Ipag-pray natin, pating ating leader, na mag-unite sila, magkaisa sila. Isang salita, isang isipan, maganda ng layunin, magaroon ng strategic na leadership na maganda para to lead the peaceful and honest mga inoong niyang paglingkod dito sa lupa, mga minimal. Para tayo may kalayaan maglingkod sa ating malapain. Lastly, number three. For, pray for every town, city, throughout the country and to have at least one prayer observance in the natural day of prayer resulting a mighty voice of God. Magaron tayo ng ipag-pray natin yung bawat bayan. Yung nanalong mayor, nanalong gobernur, nanalong congressman, ipag-pray natin sila. Nanalong mga kagawad, ipag-pray natin sila. Isang prayer, mga minamahal, Hallelujah. Upang garoon sila, paglingkod nila, mga siwa sila to lead them peaceful and righteous living in this earth sa pagsagwa ng gawain, mga minamahal. At panglagya isa silang mga leader, ang lupa, mawala ang salot, mawalang division, mawalang problema, mawalang karamdaman, mawalang kurakot, mawalang away-away, mga minamahal, sigurado, papalain ng Diyos ang ating lupa at bansang Pilipinas ipag natin. Kaya pagdating ng panahon, ngayon, yung dollar, 52 pesos, ikbalin sa piso. pag natin, ngayon itong administrasyon, mabaliktad. Ngayong mga minimal, yung piso natin, maging 52 sa 1 dollar nila. Wala nang sila na pupunta sa atin dito magtrabaho. Hindi na tayo magtrabaho sila. Sila na mag-invest sa atin, hindi tayo mag-invest kanila. Bakit mayaman ang Pilipinas? Amen. Amen. Yung ginagawa sa si ibang bansa, nga mayroon tayong daan, silalim ng tubig, dagat, mga ilog, lagyan ng subway, mga tanan, gawin, mangyari yan sa bansang Pilipinas. Amen. Makasakay sa train, dadaan si Lalo ng lupa, punta ka pa ng Hong Kong, sa Dubai, ibang bansa. Grabe, galing sa taas. Mababa ka. Hindi mo alam, train sinasakyan mo. Ilalim pala ng dagat yun. Pag akit mo, gugulat ka, ang daan doon pa. Oh. Ilang elevator pa, ilang, ilang step pa yung escalator. Si Lalim pala ko ng dagat, pero may daan doon, mga train. Gilangan mangyari din sa ating bansang Pilipinas yan para sabihin ng buong nasod, ibang bansa, tingalain na grabing Pilipinas, pinapapala. Amen! Amen. Dahil pag manalangin ang totoong kristyano, i-grant ng ating mahal na Panginoon. Na mabuksan isipan ang leader, maging ang leader hindi kurakot, lahat niyang kayamanan, ibigay sa taong bayan, ibigay sa bansang Pilipinas para po the good of the country, for the good of the people. Lahat na mga mahirap, maging mayaman, wala nang squatter. Lahat tayong tirahan natin, puro condominium na. Mangyari po yan sa pangalan ni Jesus. Kaya ang Panginoon nakikita niya kung sinong tapat na leader. Kaya tayong Kristiyano, ang ating obligasyon, we must to pray for our country. Pray for our leader. Pray for unity. Yan lang pong magawa natin. Bakit? apiktado ang church natin kung hindi tayo maging payapat manalangin. May maraming gamitin, di mo hindi magtagal. Baka maya magtataka na ng 666. Mag-order na sila. Duhulihin na yung mga kristyanong dadalang Biblia. So we must to pray that hindi pa daw mangyari. Makinabang patay ng grasya bayaya sa lupa before that mangyari. O pang pangyari manyan, Diyos ay babalik na! Kukuli tayo papuntang langit. Palakpakan po natin Diyos. Mahamil <laughs> Hallelujah! Last verse, Second Chronicles chapter 7, verse 14. Pray for every town, city, throughout the country to have at least one prayer observance, a natural day of prayer resulting the mighty voice of God ang lalabas. Pag-pray natin. Second Chronicles chapter 7, verse 14. Praise the Lord. Sa aklat ng ikalawang mga kronika, Kabanata 7, ang talata ay 14. Kung ang aking bayan na tinatawag sa pamagitan ng aking pangalan Amen. ay magpakumbaba, magpakumbaba at dumalangin, dumalangin at hanapin ang aking mukha hanapin ang mukha ng Diyos at talikuran ang kanilang masamang mga lakad talikuran ang masamang mga ginagawa akin niyang didinggin sa langit didinggin tayo ng Diyos at ipatatawad ko ang kanilang kasalanan patawarin ang kasalanan at pagagalingin ko ang kanilang lupain. Pagalingin ng Diyos ang ating lupain. Alasin yung salot, alasin yung virus, alasin yung corruption, alasin yung kaguluhan, magiging payapa ang bansa. Sabi na po and I will heal their land. If my people shall humble themselves, which is called by my name, and pray and seek my peace, and torn from their wicked ways. Then I will hear from heaven. I will forgive their sins and I will heal their land. Kung ating mga leader pa nag-pray natin mabuksan ng isipan, sila po'y tatawag sa Diyos at sila po'y magpapakumbaba. Talikdan lang kasalanan nila. Sabi ng Panginoon, pakinggan kung ilang dalangin sa langit, patawarin kung kasalanan nila at pagalingin ang lupa. Lahat tayo pagpapalain, mawalang kahirapan, mawalang korupsyon, mawalang salot itong lupa na to dupa pa lang, langit na. At mayroon pa itong totoong langit na pangako ang Diyos para sa atin. Kaya naman tayo nagsikripisyo, mga minamahal. Kaya naman tayo nagsikripisyo, paglingkod sa Diyos, naghirap tayo. Grabe, tinitiis natin ang pagod galing sa trabaho, negosyo. Makasamba lang tayo. Hitiis natin yung kahirapan. Hindi natin malaman kung saan ito'y pupunta. Pero kung magpatuloy tayo, pag-bring natin ito, may doon ang panahon na yung pangako ng Diyos maging totoo na tayo po'y pagalingin ang lupa, maalis ang salot, problema, karapan, gutom, maging pangpapalang bansang kikilalahanin tayo. We call the blessed nation ang mga tao sa atin na mangungutang. Hindi na tayo mangutang. Ang bansang Pilipinas, grabing utang. Kumpisa pa nung mga boxing, teribling utang. Lahat, teribling utang. Eh ngayon, kung mga, itong leader na to, buksan ng isipan. Lahat na kayamanan na ilagay sa bansang Pilipinas, mga ginto, lahat na utang ng Pilipinas, bambayaran. Lalaki ang piso natin, magibaliktad ng dollar sa piso. Amen! Tingalaay na tayo, sabi ng Bible Biblia, tawagin kayong mapalad na bansa. Bakit hindi na kayo nangungutang? Kayo na ang pagpapautang. Pagpapalain tayo. Kay mga anak tayo ng Diyos, mga minuman. Manatili ang katapatan, maglingkod sa Diyos, manalangin tayo. Kaya kailangan po natin yung panalangin. Prayer of supplication, buong daing, purong pagsusumamo, pag-iyak sa Diyos. We have to cry out to the Lord. Manalangin tayo na pagpalain tayo ng Diyos mawala ang kahirapan. Amen I ba? At hindi ako naniwala na hindi na magtagal. Ipatikim ng Diyos sa atin ang grasya at biyaya niya. Okay, anak ng Diyos, natuto tayo magbigay, magpupuri, magpalakpak, sumamba sa Kanya. Itong kahirapan na to mawala to. Sa bansang Israel, yung mga hari na sinsiro sa Diyos, grabe yung pagpapala. Lahat ng mga country, mga nearby countries nagdadala dito ng regalo, offering. Anong dala? Ginto. Kaya sabi ni Moses, hintuin ang pagdala ng ginto. Di walang sapat na budiga ang kalalagyan. Grabe. Sobra-sobra ng pagpapala. Kaya tayo mamublima pag repair ng chapel, di sobra-sobra. Ngayon, tayo pa sige pangita ng ginto. Grabing dagko na tong kubal sa tong palad sige maso sige pangutkot grabe mamatay matay ta sa mga hilo tanan wala pa rin tay nakitang ginto pagdating ng panahon tayo nga hahabulin ng ginto pagpapalain tay ng Dios Hallelujah Awitan natin Dios mamnya Totoo ang pangako ni Dios Manalangin tayo ng taos puso, mga minamahal. Iiyak natin sa payweb to cry out to God. So that our leader, our nation will become together to lead the peaceful righteous living in our country. The blessing will follow. At tayong una makinabang ng pagpapala dahil Kristiyano tayo. The Bible say, the riches of this, the riches of this world is for the righteous people. Ang kayamanan ng daigdig na ito ay para sa mga matuwid na anak ng Diyos. Hallelujah! Singgit, hallelujah! Sabi nila kay ganda raw ng langit. Napakaganda ng langit mga mansyon ng tao. na sagad Bulaklak di kumukupas. Sa mundo ko pusa at dinagpis ay mapapara. Ako ay dumadalagi sa Panginoon ang siya aking hiling. Kapiling ka, Jesus, ay sa Panginoon.

Maraming salamat, Lord. Salamat, Lord. Salamat. salamat. Punihin ka. Salamat sa pag-aaral. Salamat sa pag Sa bahay na iyo, Panginoon. Magkabiling natin siya, kailan pa ba? Magkabiling natin Di na mga na piling natin, na, Panginoon siyang pagbalik. Sa mansyon, mula gito. nila talaga. Itaas ang kamay, manalangin tayo, mga pinabal. Let us pray. For <laughs> our nation, for our leader, for our land tayo po ipagpalain na kilang Diyos sa mabalas sa pangalan ni Jesus. Hallelujah. So na dalangin ng aming minamahal kinagalang na pastor yung entire prophet, Lord, the beloved children. Ang hagyo kami, Lord, we have to pray for our nation, for our little, Lord, that we lead the peaceful and quiet, righteous, righteous, Living in earth, Lord, upang ang trust niya pagpapala, nalating sa laso ito. Kami maglikulubusan sa iyo na maundan siya, Lord. Kwa ang uh, division sa churches, guwang ang division sa aming bansa, pagkaisahin mo ang mga leader ng inyong ng, mo ngayon. Tulungan mo, Jesus, mo na, Pastor. Bless us so much, heal our sicknesses, so sure our problem right now, God. In Jesus' name, sing it, hallelujah. Batong gamay sa ulo nyo. Ibigay natin yan sa tikilan Diyos mo mga pangyarihan mo sa mga itnan. I the prop dangles. Di mo sin permit to sing this and me right now in the might of Jesus. Bill, be healed, be healed. Let the blessed champion. So let me right God. In Jesus' name. Amen pa sa Lord. Hallelujah. Palapakan natin Dios mo na mahal. Tanang kita yung mulokso. kita. Singgit ko sa mahal niya. Alibis Lord. Amen. So dito na magdugay, Ma'am na mahal. Pasensya ka niyo. Medyo na sobrahan na ito, Ma'am na mahal. So atong beloved brother Anthony Rebe Flores, pagpunin po ang ating closing prayer. Iyagi sa boxes po ang ating mga pledges, puti sa sa TV, pula sa box sa lupa, at magpampu yung katapusan. tamang ang talingkuran. Mag-pray tayo, Ma'am na mahal. Hallelujah. Praise the Lord. God bless you po, beloved ordinary Preacher. Kaya hindi minyas. tayo po ay manalangin po salamat sa ating buhay na Diyos. Opo, mamagpala namin, Ama, sa langit, Diyos, sa mga sa lahat. Sa matamis sa pangalan mo, aming pinakamamahal na Panginoong Isus, sa pangunat ng amin ng aming ginagalang, minamala, Pastor, Bilabi Evangelist, Will de Almeda. Mahal na Panginoon, salamat po sa araw na ito. Mahal na Panginoon, bigyan mo kami ng kalakasan. Mahal na Panginoon, upang masamba ka namin. Mahal na Panginoon, salamat sa pag-iingat. Mahal na Panginoon, papunta dito sa iyong banal na gawain. Mahal Panginoon, salamat din po. Mahal na Panginoon, sa paglangis ng iyong banal na gawain mula sa MC Joy po Soling Song, Tissime sa mga bigay ng mga mga Mahal Panginoon sa pangaral patungkol sa pagbibigay ng Sang Susi na pagpahala at higit sa lahat sa pakinig na banalang salita, Mahal na Panginoon, ng siyang pagkain ng aming kaluluwa, Mahal na Panginoon. Salamat, Mahal Panginoon. Kami dumadalangin sa iyo, Mahal na Panginoon. Pag-ingatan mo ang Mahal Kapatid sa kanilang -kani pag-uwi, sa kanilang tahanan, Mahal na Panginoon, makarating sila maluwalhati, Mahal na Panginoon. At sa aming mga Mahal na Kapatid na hindi sa araw na ito, Mahal na Panginoon. Mahal na Panginoon, pagkaisayin mo kami, Mahal na sa, sa overnight prayer, sa Sunday service, mahal na Panginoon. Pagpalain po kaming lahat, mahal na Panginoon, ayon sa mga pangako, mahal na Panginoon. Ito aming samot na langin, sa unang dalangin ng malabastor, sa makapangiriyang pangalan Isus, in Jesus' name. Hallelujah. Amen. God bless you po. Mga mga lahat, na kita na mahal. We love the Lord Jesus. you. Yes, I love you with the love of the Lord.